Hi guys! Welcome sa ating part 2 ng adventure trail papuntang Itogon, Benguet. Guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo if may bago tayong gola guys. Thank you! Big shoutout po kay Relosa TV. Hi Sir June! Kasama si Magda, hindi maliligaw. Kahoy lang. Please support Eddie Mechanic YouTube channel and thank you for always supporting WGL Official.
nandito na nga pala tayo sa kalagitnaan ng San Nicolas, Pangasinan, patungong Itogon, Benguet. Yan guys, na makikita ninyo sa aming part 1 ng aming biyahe na nagsimula kami sa Puyaw Picnic Ground, San Nicolas, Pangasinan. Yes guys, malapit na daw tayo sa may hanging bridge guys. Doon tayo dadaan para matungo ang Dilarupip, Itogon, Benguet. Yes guys, samahan nyo kami sa aming adventure at ang mga dadaanan natin guys. Ingat! Guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo if may bago tayong gora guys. Thank you! Ata. Hindi ba yun may dito? Uy.
baka pa. Oo nga. Magtanong ka sa baka. Ah.
ba ito mapuputol? Hi guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo if may bago tayong Gora guys. Yan guys, enjoy natin ang adventure namin dito sa papuntang Itogon, Benguet. Bye guys! Anong lugar to, Ben? Anong lugar nyo? Anong lugar to? Ano? Yay! This bird is so cracky. Lamit! Masarap! Ano yun? Ading, ading. Ading, kapatid. Di ba ading? Ay, boss, tagasan kayo? Ay, tagasan na. Yun guys, ayun yung hanging bridge. Oh, wow! Ayun, ayun na nadaan yung motor. Yan guys, nakita na natin ang hanging bridge. Diyan po tayo dadaan. Ano? Pre. Ayan, tayo natin pre oh. Diyan ba tayo aakyat? Pre, di ba tas dadaan? Yan guys, malakas daw ang tubig kaya bawal dumaan. Kaya doon Sure ka? tayo dadaan sa hanging bridge. See you soon guys sa hanging bridge kung matatawid ba namin. Bye guys!